Ay, mali ang teacher na ito. Ay! Hindi raw alam. Ay, mag-aral ka muna. Teacher ka. Hindi ka makaka... Ayun, sagot kayo. Kayo ang mga estudyante riyan. Baka ako masabihan ng hindi. Sumagot kung saan nagsisimula ang panyo. Ikaw. Panyo. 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 Ay, letter B, letter B. Ano? Biraw. No. No. It's a boy. It's a girl. Ay, wrong. I want. Oh, no. Ano sa Isa. It's a boy. Eh, di tama nga ako, Panyo. Panyo. Ah, Panyo. Akala ko it's a boy, sabi ko. Di Panyo. Ay, kampos. Na-stress mo. Di mo tumingin ako si teacher. Bagsak ang mga estudyante. Oh! Ay, wala to. Ay, di letter B. Anong letter B? Saan ka dapat? It's a boy. Ano letter Boy ka? ang nagsisimula doon. Oh, di tama nga ako, boy. Ano yung panyo? Panyo. Ano sa Ano panyo? panyo? Ano nga ito? Unas. Ah, bunas! Anong letter? Ano letter yun? Ano letter? Saan nagsisimula? Sino gusto sumagot ng kung saan nagsisimula ang panyo? Ikaw nga, ikaw. Hindi namin alam picture. Ako letter B, letter B. Ay, mali. Ano? Okay. Bakit? Mali ka. Bakit? May binibidyo mo pa yan? Bakit? Anong letter? Ano Ano letter? letter nagsisimula? Ikaw daw picture. Kailangan ko. Ano nga daw umalis? Natalo na. Ang banyo, banyo.